Mga kapatid, ngayon po ay pinagdiriwang natin ang Divine Mercy Sunday, no, sa second week ng Easter. At ang tema, no, na nais ko pong pagnilayan po natin ay yung pagwagi ng pag-ibig. At alam niyo po, yung ibig sabihin din ng mercy, habag po, no, ang ibig sabihin ay pag-ibig din, no, nag-uumapaw na compassion, pag-ibig. At sinabi dito, pagwagi ng pag-ibig kasi nga po, ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi na mamamatay. Siya ay nabuhay na magmuli at nabubuhay po siya magpakailanman. Siguro iniisip natin sa sarili natin yung pag-ibig ay may hangganan. Kaya may takot yung mga tao baka mabot sa diborsyo. Meron ng isinusulong, pero hindi yan ang ibig sabihin ng pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig ay walang ending, no? Walang ending. Otherwise, hindi po yung tunay na pag-ibig. Kaya yung sa mga mag-asawa na pinagsisikapan, dapat nila yung magwagi ang pag-ibig. Kasi aabot yung pag-ibig sa buhay na walang hanggan. Kaya kumusta na po yung ating pag-ibig? No? Hanggang saan ito aabot? At ngayon, nagsiselebrate po tayo ng muling pagkabuhay ni Jesus. Papaano natin na isasabuhay ang pag-ibig na ito? Mga kapatid, meron akong magandang mga quotes dito mula sa pagpapahayag ng Panginoong Jesucristo kay Sister Faustina. Ito yung triumph ng pag-ibig, triumph ng habag ng Diyos. Napaka-interesante at napakaganda. Sabi niya, "O graces, I will grant to souls who say this chaplet. I write down these words, my daughter. Speak to the world about my mercy. Let all mankind recognize my unfathomable mercy. It is a sign for the end times. After it will come the day of judgment, justice. While there is still time, let them have recourse to the font of my mercy. Let them profit from the blood and water which gushed forth from them." Ito po'y mula sa diary number 848. No? Moreover, tinan natin dito. "Say unceasingly the chaplet that I have taught you. Whoever will recite it, they will receive great mercy at the hour of death. Priests will recommend it to sinners as their last hope for salvation. Even if there were a sinner most hardened, if he were to recite this chaplet only once, he would receive grace from my infinite mercy." Kaya anong napansin po natin, ito'y pagdating ng takdang panahon, sabi niya, magwawagi pa rin ang aking mercy. At ito nga pong panahon na ito ay panahon ng habag ng Diyos. Kasi pagkatapos nun, sabi nga, darating na po yung dakilang paghuhukom. Pero manampalataya tayo, umasa tayo sa Diyos ng kanyang walang hanggang pag-ibig. At ito'y natamo ng ating Panginoon Jesucristo sa kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay. No? Ano ibig sabihin ng triumph of love? Yung pagwagi at hindi na magkakapi ng kamatayan, hindi na matatalo ng kamatayan ang walang hanggang habag ng Diyos. Ano ang mga tanda na nakikita natin nagwawagi ang pag-ibig ng ating Panginoon? Ito po'y matatanaw natin sa ating mga pagbasa na pwede nating baunin, no, sa ating pang-araw-araw na buhay so that we can also be men and women of mercy. Yung sa unang pagbasa, interesante po yung Christian community. Walang naghihirap sa kanila. There was no needy among them. Ito po yung triumph ng habag, ng pag-ibig. Meron ba naghihirap sa ating community ngayon? Alam ko meron. No? Hindi lang po yung naghihirap dahil sila po ay may sakit, nawa po gumaling, nawa po'y kalingain ng ating Panginoon. Pero marami sa mga kapatid natin naghihirap ngayon sa kawalan ng trabaho. Naghihirap. Mas mababa po ang kanilang sweldo. Naghihirap po. Paano magwawagi ang habag ng Diyos sa ganitong uri ng komunidad? Bakit walang naghihirap sa kanila? Tandaan po natin yung kapanahunan na iyon ay time ng persecution. Bakit walang naghihirap sa Kristiyanong komunidad? Bakit? Kasi may pag-ibig sa kanila. Sa bawat miyembro na bumubuo ng simbahan, sabi dito,
malaya at masaya nila na inaalay ang kanilang nakakayanan. Pinagbibili nila ang kanilang mga lupain. Ito po ay wholehearted na pagbibigay. Mabuhay lang ang kanilang kawan, ang kanilang mga kapitbahayan. At ano nangyayari? Walang naghihirap. Sobra daw ang pag-ibig among them sa bawat isa sa kanila. At sila po'y nagkakaisa sa isip at puso at damdamin. Bakit ka man nagkakaisa? Sino ang laman ng kanilang isip at puso? Si Jesus, ang Diyos lamang. Dadating ang mga paghihirap. Huwag na nating dagdagan pa yung hirap na iyon ng sarili nating hirap. Tama na ang pagko-complain. Maghanap tayo ng paraan upang matulungan natin ang ating kapwa at tayo rin ay matutulungan. Unahin natin ang Diyos, aalagaan niya tayo. Ikalawa, nandun po yun sa ikalawang pagbasa natin. Ano ang bunga ng tunay na pag-ibig? Natutupad ang kalooban ng Diyos. Bakit kamo? Paano natutupad yung kalooban ng Diyos? Kasi ang mga tao, ang mga mananampalataya, tayong lahat ng mga Kristiyano, marunong sumunod sa Diyos. Tinutupad natin kung ano ang kagustuhan ng Panginoon, kaya walang maghihirap, walang mapapabayaan. Sinisikap nating tupdin ang kalooban ng Diyos. Yung ating mga magulang, nagsimula yung ating kasalanan dahil sa kawalan ng pagsunod sa Diyos. Ang unang sinusunod natin ay sarili natin. Habang ginagawa natin yan, mamamatay po tayo. Pero pag sinusunod po natin ang kalooban ng Diyos, sinisira na po natin, binibigyan po natin ng katapusan itong ginawang unang kasalanan ng ating unang mga magulang. At mga kapatid, tinupad po ito sa atin, para sa atin ay buong sangkatauhan ay naligtas dahil sa pag-ibig ni Jesus sa atin. At siya ay unang tumalima sa kanyang Ama. Ganon din po ang gagawin natin. Sa bagong buhay natin ngayon na Easter, bantayan natin, ilan sa ginagawa natin dito sa mundong ito ay dahil lang sa gusto natin na iligtas ang sarili natin. Hindi tayo mabubuhay ng ganoon. Kung magkakanya-kanya tayo dito sa daigdig na to, hindi tayo mabubuhay. Maaring mabuhay tayo sa mundong ito, pero hanggang dito lang yan sa mundong ito, nawawala yung buhay doon sa kabila. Samantalang kung may tunay na pag-ibig tayo sa Diyos, susunod tayo anuman ang Kanyang sabihin. Susunod tayo sa Kanya. At dito pa sa ating ebanghelyo, ang last but not the least ay yung ating halimbawa ngayon si Santo Tomas. No? Sabi niya, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko makita yung mga sugat sa kanyang mga kamay at tagiliran. Nagpakita tuloy ang Panginoon. At napasabi siya ng Panginoon ko at Diyos ko. At sabi niya, naniniwala ka lang ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga tao na kahit hindi ako nakita, ay nananampalataya. Sino ito? Tayo. Tayo. Na hindi natin nakita pa ang Panginoong Jesucristo sa ating mga mata, pero sacramentally, alam natin nandyan si Kristo. Nakikita rin natin siya sa nivel ng ating pananampalataya. Mapapasambit tayo with all our heart. Sabihin natin, Panginoon ko at Diyos ko. At sasabihin ng Panginoon, pinadadala kita. Sinusugo kita na magpatawad ng mga kasalanan. At sasabihin ka agad ng taong yaon na pinadala, Opo, Panginoon. Bakit? Kasi may pag-ibig siya. May pag-ibig siya sa kanyang puso at isipan. Kung saan siya pinadala, doon siya gagalaw. At ang bunga, mga kapatid, ng lahat ng ito, at sana po ma-emphasize po natin, pag nagsabi po ng pinadadala kita, huwag naman po basta isipin na lang pari lang po yun, o kaya madre. Hindi po totoo yun. Bawat isa sa atin ay tinatawag. Pero ilan sa atin na nagsasabing, parang ayoko, natatakot ako. Wag. Iba na lang. Mabubuhay ba tayo ng ganoon? Hindi. Bandang huli, ang tanong, minamahal mo ba talaga ang Diyos? Baka hindi. Pero kung katulad ni Maria, sasabihin niya, akong alipin ng Panginoon, gawin niyo na po sa akin ay inyong sinabi.
pinadala si Maria. Bandang huli, bawat isa sa atin pinadadala rin. At ang bunga ng lahat ng ito, mga kapatid, ay kapayapaan. Peace. Sumainyo ang kapayapaan. Pinadadala tayo ng Panginoon. Ilang beses inulit dito, tanggalin mo na yung agam-agam mo. Dalayan ng iyong kawalan ng pananalig sa akin. Sumaiyo ang kapayapaan ko. Walang ibang mag-aalaga sa iyo kundi ako lamang. Walang ibang mag-aalaga sa pamilya mo kundi ako lamang. Manalig ka sa akin at gawin mo ang pinagagawa ko. Minamahal mo ba ako? Gawin mo ang pinagagawa ko. Opo, Panginoon, minamahal kita.